Nandito po tayo sa Consosep Nature Park. At ito po yung Tumaguiti Falls, yung isa sa pinakasikat na falls dito sa Consosep. Ako po si Dan Idea ng Kamsur Tourism Office. Buong palibot po ng Mount Isarog, napakaraming falls po dito makikita. Yung iba hindi pa nga siguro na aabot ng ibang pero marami pong falls po dito.